Sagudahin nga rod ti surat ti pakasaritaan ni Rose na pauluan iti isusuko. Dear Manong Nemi, dimtengak dito'y balay, Manong Nemi, nga naggapo iti opisina. Nasurok itan nga duwa nga tawen nga agtrabaho aksipod na graduarak, Manong Nemi iti kulay. Nada nakita ka sa bali nga kutse. Ada sa nga ili ni mama. Nag-commutak, Manong Nemi, at adyak mo pa mo tag-drive. Nakangkalain nga bagbaga ni mama, agsusuro ako nag-drive. Tay gatangan na kung tibukod ko akutse, no, masusurok lagi din tag-drive, kaya nadaan akong lisensya. Tsaka mo, kasla sa anak interesado, Manong Nemi. Tamangan ko nak na maagbalinak abalot, madaan nak itibukod nga lugan. Ada sa nga ilin ng nagpaiso, Manong. Ba nagmisuutak. Dito man nga lakay. Ti amigo na. Ti bakas dawang, Manong Nemi, kit entertainer na. Ti sangaili na nga lakay, nga pada ng sosyal. Idin to tao mo't kadwada dito. Nangikuti saritaan da, Manong. Kasla nangikuwadan sante anak mo. Ngagbalinto nga Manong, ang ko amiga. Wen amigo, nangikuwatan ti dalapag na. At na ilukat di gate, hanga malukatan di gate, no saan nga di anak ko, iti sumangpet, gabot na bukod na nga tulbek. Nakita na siguro ang takot, sam kita muna nga dasang itin. Oh, amigo, tumaong ka. Naimas indasar ko nga mainom, gan mapulutan. Gabot na imas tiluto ni Inday nga katulong ko. Katulong mi. Oh, isudetan ka anak mo, ngagbalinto ang manugang ko. Iha, hadak. Nga aping nga di ka sumungbat, iha, Ross. Ni papang mo, nagbalinto ang manugang, katugangam. Oh, abi di ka guni. Di ka magbaling nga bastos. Ito sa ngaili. Awan ti amok ni baga, mama. Takaso ni bagbaga, katugangan, kadamanukan. Kasano nga mapasamak dita? Da kayon to kini Bobby nga anak ni amigo ag-asawa. Matultulag ang di amin. Api nga da kayo tinasken nga ang tulag, mama. Api nga araramidin nyo ti aramid, idi ununana. Idi tiyempo pa lang ti Kastila. Kat na tiyempo ti ugugma. Sa balitan, mama. Saan nga nagdaganak iti ag-desisyon? No dikit ti anak? Ay, pasensya ka na, amigo. Tikasta nga panagsungsungbat ti anak ko. Awanan ti respeto. Depende. No sinot maras ti respeto, mama. Ang kanahin ko baga ka na kayo. Ang awan ti sa bali nga masurot mo saan nga ti pusok, ti panunot ko saan nga na kayo. Sorry data. O, maibagak man ti astoy. Nada kayo. Sige, excuse me. Sumrek ako niti silid ko. Nanong Nemi, mabalin siguro nga ado di kitay haan nga mangayat, itikas dyan nga inaramid ko. Ngam tapno lagin sumarding. Paulit-ulit, Manong Nemi. Matultulag kanon ti kalay sami kini Bobby. Asin no dahil nga Bobby. O may nagbatpaspasyarin ka din ni Bobby. Guwapo mo't ka di. Kaya ni sumot ti agtawid iti kinabaknang ti amana. Ay, saan ko bang kayat? Abi nga pilitan takadyak mo't kayat. Ay, kayat ko pa'y. Tag na edak, iti orekas la marmarpog na naaramid iti kawayan, buwan no bulo, nagatip iti panaw, nagdiding iti nipa. Ngayon ti kasto nga kadakil nga balay, nga ti kabalay ko, saan ko ba't ngipatpatig? Nga di ba't mangipatpatig nga talaga kanya? Kinapod nun na, Manong Nemi, mabalimot siguro, kakunain nyo nga natanggan ti ulok. Agsipod ta, napintas, ti biyag mi, bugbog to nga anak, nakapagturpusak ti kolehiyo, da anak ti trabaho, mga obisina. Mas daw ka siguro, Manong Nemi, no ibagak,
nga tiagda mga boyfriend ko, idi, ket may salaeng nga, agisur-sur-sur iti nateng, agluglugan iti kurong-kurong, nga gisur-sur-sur iti produkto na nga nateng. Diyan manamong kanya, ano? Noon niya tinakitak, keng kuhana. Gwapo mo Nasing patilangan na. Napakumbaba, manunimi, naisem, nga iso tinakariknak iti ayat. Iso da ito ni Reden manong. Ito pisina, kasasarita na digiti gwardya. Nang ko na minsan, manunimi, iti panagam amumi. Sir, mabaling ka din nga, dito yak, nga manguray nga rumar digiti empleyada, kada empleyado. Barbaring sir, no? Kaya gumatang ka digiti presko nga natin, nga lako. Saan nga mabalin dito? Saan nga tiyandaan? Yung ka tiyandaan, yung ka i-display, di ka talako yung tiyandaan, hanto Saan mo ti bangko da ito Sir, adumat di kita umumay na konto di kita glako ti ikan, pasari at makitak dito No mabalin ti ikan, mabalin mo siguro natin, napimpinas peti natin, angot na nga madi, ngim ti ikan, nalangas. Bukas lang dyan Adaglakla ko sa dyan, digiti ko medyas kada, face mask kada, anang digiti naklako da. Mabalin siguro matinating dito, sir. Manong naiming kawayatan ng agsasara, nagdada, iti gwardya rimuarat. Ay, ma'am, good morning, ma'am. Presko na gito, ma'am. Mulak na gito, ma'am. Gumatang kay ma'am. Alam na, ma'am. Nagpindas kan, ma'am. Alat naga mo? Reden, ma'am. Abi kami kasot pagsapulan. Ma'am, naggraduarak lang ti high school. At umot ka din, nagtrabaho nagbalinak pa yung gasoline boy, helperak iti terminal, adun, nagbulbul ka na isakpay. Ngayon sayang namin iti medyo nalawang bangkag iti likod ti balay mi. Ijay, inarami ko, pinalak, ginabyon ko, gana nga, naggardenak, nagmula akong kadagit na dumati klase nga, nateng, may naman pa adayo ti pagalak ti danong, inan ano sak, gana ni, dito matin ti trabaho, no, agharbes ako, nagisursurak matin kadagit nga, presko nga, na produkto, ma'am. Sige. Gatangin amin. Ay, ma'am, Rose, Apigard, pangalan mo rat, ma'am, ti, kitagado? Alangan bang ihawid mo amin, kit ininutin nyo kasi dahil, di ba, duduha ka laki di mamang mo? Ibunong ko kada kayo. Di mo kayat? Ay, kita kayat, ma'am. Ibunong ko kada kayo. Mano kayo ng gwardya, duha kayo. Ha? Sa nagdidad do mga kadwa tatauneg, padag-empleyado. O di mayat? Alakit, mayat, ma'am. Ma'am, iba ka malat kayat ko nga alaim para kanya. Ito malat tabungaw. Kaya siyempre, makala kamatis din na, tapos na kamatis na. Siyempre, masapol ti kamatis ti bungaw. Kaya, punta ko muna ti sagpaw na. Yung kadugo batang ti bagnet, ti sagpaw mo. Kuros tulatan, di katangek. Naimimas ti karabasa nga mapartukan ti kamatis. Sa ata kuros na po. Karabasa, tabungaw ko na ba? Ayaw, tabungaw. Kasta hindi ti ba nag-amumi kinirideng. Diyak man mo, no, anyat at daking kuha naman, no. Kinapod na, dahil best friend ko, kin office mate ko, manunemi, nga padak, kinaradwara, kaya na kaopisina kita. Hindi, ibagak kang kuha na nga, adan na kayong labak. Sino? Di Bobby? Di ba nga sa asawa na ka? Sino? Sa anak tumiinlap, ito tayo nga lalaki. Kaya kami matiawan kini Bobby, tapos saan ka ma-inlove, kita, nagwapo mat, nagwapo, Jack kay tugali na. Bastos. Awan respeto na tipada ng tao. Pag kunamet, ay man, madloko na ta. Ang sinungal tinakin labang. Ito yung maglaklako tinateng, Ana!
Hindi dyan ako kurong-kurong na mag-display tila ako na dito. Bakrang di bangko. Nakaskas daw ka di? Hamila? Siyempre nakaskas daw. Tikaskan ka? College graduate? May isang accountant? Agtrabaho ti bangko? Di dyan na lalaki di. Abay nga tayo dyan nga lalaki. Sinsinang ka di nga lalaki. Di mo lang mo. Nasingpad na dyan. Nadayaw. Napakumbaba. Amunat agbiag. Ngim ni Bobby nga rod. No awan ti ama nagbiag. Nga ta? Ano mga obisina mat? Mga obisina nga sumrek lang nga maon araramiden na. No awanin ti ama na. Nagbiag na dyan nga taon. Awan na muna. Hangas kanya. Wala maminsan ang pulog at siyam nga awan ni mama. Biyaga. Ay na. Sige. Di ka kayat nga biyangan. Tapusom. Ngayon may balakad ko lang. Ha? Rose, agtanang ka. Amangan no, madlaw ni Reden nga na inlove ka kingkuhan na tutupan na ka. Kundawayan na ka. Baka dawatan na ka ti kwarta. Baka syutikan na ka. Saan nga sweetik, saan nga naluko ni Reden. Sige. Awanan ti masao. Kinapudno naman ang nemi kat saan lang natin ilaklako na daduma. Pasara itlog tinetib nga manok. Ken mismo manong nemi hanetib nga manok. Adamat na minsan manong nemi ng yawidak. Gaputa si Bibiyag, impapupuk ko pa ilaek ni Inday. Parche kun ma'am. Namumat lahat parte. Wala ma'am. Agluto ngay. Naimasak nga mang tinola tinetib nga manok, ma'am. Ngayon, apay nga itakaman lang ang gumatang kasto nga klase na nga manok, ma'am. Dati-dati ti pagpagatang nyo kanyak, kaya tayo white leghorn. Kahit ko manaramanan. Siya wari, talaga ti imas tinetib nga manok, ma'am. Kaya diagsitsida akon manon nemi si Mangutan ni mama. So, wali man deta nga masida. Inday. Apay, tama ba lang dinugkom na ti manok? Dati-dati nga, adobo ka da dumapay nga, luto nga, saan nga awan di ko na. Ma'am, native ka manok deta, ramanan nyo Aging gamanten manong naming nga magustuhan met ni mama. Banyo mama, takanayon naktaogurudar kinere din. Sino nga rin din? Tiagbalin daw manugang nyo. Tsaka di mat ko nakengkang nga ni Babit kayat ko. Dati ti panganan. Ay. Ay, Rosa, dati kayat ko baga. Imulam iti panunot mo. Saan nga isyak nga inam ti pasukwam? Awan ti sabali nga matungpal no saan nga siyak. Jack tula mo mama. No asin na tumuna sumuko ko na ta. Abay nga siyak nga inam ti pasukwam ko ma. Siyak tinam katurumbang nga siyak ti matungpal. Mama, saan nga amin nga pagayatan ti maysa nga ina katungpalan ti anak? Anda matgundahoy nga ti anak, ti matungpal nga si ka, nga da kayo matungpal iti anak. Hindi ka munuhan niya ti adakin ka, no ape nga natangkan ti ulom, Rose, iha. Amok lang nga kalintagan, amok lang nga ilaban ti bukod ko kalintagan, mama. Nakasimsim mali, mama. Da kayo man iti may asawa, iti saan mong ipatpateg, naragsak ka kadi. Masursurom itong ipateg, jak tumasursurom, mama. Anya nga min, di mo pala kayat kining babi, jak kayat. Basta jak kayat. Saan isot ipatpateg ko? Sa idong karod, niriden. Daglaklako iti manok, daglako tinateng, kasta. Nga may isa laing, nga may mirakot. May isa lang nga. Saan kong ipalubos? Mayat ka man ngunusan. Ni Bobby, tirumbe nga pagkiasawaan. Saan nga siyak, di ba sa kuwem, Ross? Kasta manon na iti masansan nga pagsupyatan mi nga gina.
Numampay ang petrelasyon mi idi kenirden. Ngayon madla kong karigtik-tik na karigiti matana. Kasi tinaminsan manunay mi, apa nagawid mi, kani Mila. Agur-ure kami tilugan, may dagas ko isuna. Irinto ta, siyempre, kalpasan na, may agdiretso aktor. Ini, tadagsardeng manunay mi nga lugan, kurong-kurong. Uy, data lovers mo. Kurong-kurong. Hay, nagawid kayo, mams. Mams ko nakta, dua kayo. Huwag ko nga, nagurgata mga lakti ko, siyak tibang sada iti pagluwa. Ano pagluwa na yung taxi, tricycle, oy, tricycle, ay yung taxi, Kumatang mag, no, padasin yung taglugan iti kurong-kurong. Ma'am, kes makita yo, stainless, sangag na tlati talandok, kanino sarko. Talaga nga dinaldalusak, kang kanayo na dinaldalusak. Hangko paglatchen. Mayat ka? Nga na. Aglugan natin kurong-kurong. Bagtad ka din, Ross? Laglagay mo kung accountant ang agpadpad, aglugan natin kurong-kurong. Ganaan naman nagdiferensyan ti kurong-kurong isang kurong-kurong. Adamat pagtugawan na ni. Kanori pagyang nga tilikod ko. Sikan ma'am. Ma'am Rose, tagyan tilikod ko. Kasunod pa nagyang ko sa kawag. Nagpiapi ka itilikod ko. Ngayon ti sakam, adain ti sidecar. Sa anak matentenglin tapos no saan kang matulid, no saan kang matnag. Sige nga, tan. Hoy, ni daytoy. Nakikita na ka na ito nga kurong, ito nga kurong-kurong na. Kino na ni Mila nga nang kong inyersas na. Si magpatakon manon nami kalpasan na nagpiapi at nagpaso ket syempre inigkamak ti abagan ni Reden kung saan ket indrakos ko ti takyag ko iti siket na limugan mo ten manon nami ni Mila ket syempre nagtugaw iti pan nakatugaw ti kurong-kurong pinagandarnan nakatandra den no kwa mahanga tamat may parit no iti kurong-kurong ket may parking iti parking area iti may isang restaurant. Apa ka di ma'am? Apa di restaurant? Hindi agaril dinner. Ano makunam, Mila. Hala, di daytoy. Si kapay taglibren? Si kapay ng tagawis? Hoy, friend, ang mga nugundawayan na ti kinaslig mo king kuwana. Sana ka man ang gundaway, ma'am. Napabainang ka. Naglaing kantumat ngamin ng manghusga, Mila. Sige, ma'am. Iti restaurant. Kaya saan nga sikat agbayad, ma'am? Roast. Kakaiso ng atot naglakwak. Siyak ti mangitreat kada kayo. Siyak to, siyak. Sige, bahala ka. Makita. Makita, Mila. Uray naglaklakulat natin nga nakakurkurong. Kurong-kurong, may treat na iti class nga restaurant. Dito'y idi manong nami iti nakabuklanan ti relasyon mi. Ta idi, tamapan iti CR ni Mila, kabayatan nga, agpalpalpa kami manong. Nagtugaw. Ni Reden, iti apay ko. Inalo na ti maisang imak. Pinatpatan na. Reden, papuskulay kong ti rupak, ma'am. Kahit kung ibagan, anyaman ti manikrik na. Lumapay amok na paayan na. I love you. Then, anak ka may kariya mo. Ngayon, kahit ko lang ibagan at tirik na. Kahit kung ibagak ka ti I love you. Ngayon, ti mga paayak na diyak may baga. Dapat na namayong nga paayag ka. Kabuta sana ka may kari. Anya tinamnamayang nga sapsapuli. Kinapuno na rin uri laksiden nak ni mama. Ada pa nga asawaan ni mama kanyang amjak kaya. Sikat kayat ko rin.
I love you too. Abag isumot nga umasadig ni Mila, manang naimig at naimatangan na ti panagla ng digiti lips mi. Ay, kuna na. Diyos ko. Nagsinan digiti bibig mi idi umasadig. Allah kayo. Apay, sa lang siya nakakita, nakasaksi. Wen, nga kang runaan na nga ng saksi. Ni Apo Diyos. Talaga ka din nga, amom teraramidem, Rose, amok teraramidem, friend. Ada kiniriden, tiragsak ko. Sigurado nga sumupiat ni mamang mo, nagasagana ka alaksiden na. Ngimti iba asawa na kinibabi. Nagasagana ka sumangpet, idi balay da babi. Kaya kahit ko pa. Ngimti ag na edak tidak kila balay, nga saan ba't nga mangipat-patig ti kaduwak. O kung ako nang nasaan na kang ipat-patig ni mamang mo, kit mamang mo, ipat-patig na ni mama. Masapul nga, respeton na, respetaran na, ti desisyon ko. Hapo, na isang sangayon nga ti relasyon yun, no kasta. Kita manos din ang pagtungpalan na. Manong nemi bimaban ni Mila kad imbes nga itarus na ni Riden iti balay ngem inawis na iti balay damano wala tulad ka nuwat lang kahit ko lang iyam amuking kaninanan ko kahit ko nga iba ka iyam amok tagbaling nga manugan na sino lang ano sa ti balay mi balay manong nemi nga naaramid iti kawayan. Adaagdan na nga o talo nga pangal. Ano ta diding di balay yo? Nipa? Datara? Kawayan? Atep? Panaw? Nanumukam lang. Nakosta kag bagyo na pigsa. Hamon pa kidinarba taado ti kayo nga manglinged. Kit numarpaak nga ro kita sa nga ti kayo. Tamapandagan ti balayo. Ti aramidag no ka, sakbay nga dumting ti bagyo, pukanak na kita kayo. Tapno di kasta, ora da marpaak, hanang ako tupakan ti balay mi. Kanahin na kasta, basta pa nagbabagyo, nakasagana. Basta pa nagbabagyo, kalutak, at may tapnusan nga itayab, tibubungan. Umulitan. Amok nga daw umulit, kasting agdan. Atibayan ka. Umaykan, atibayan ka. Uy, matnaga! Tsak itulog ka, matnag ka, kan matnaga. Nang, dako, ni nadlaw kung org nga dakan ta. Dapat ka doon nga nakapimpintas ka babae paro. Nabagarabiyo na. Ay kastamat ma'am. Di mo ko na yun anak nga nakanubya ka tikas keng kuwan kinapintas na. Kinakaslaw uniforme di bangko na tabado na. Gusto kayo nanang. Ay nana. Ala, ituloy ko. Kasta kayo. Kasta nga paiso nanang. Maupubisihan ti bangko. Tita sentro. Kahit mo sawan ma'am, agay na yat kayon kiniriden, italahin nga da nagkinawatan ng tigiti puso mi. Hala, baka da dumting nga problema. Ano kung ti problema nanang? Kat siyempre, ada naganak kang saan da lakid akayat nga may karelasyon nga tikas kiniriden. Ang mga ada rumaot dito, ada dagas nga ramidan da kada kami, ada dagas nga ramidan da iti balay, may baka puuran da, o niya, ako pag nanagan nyo nanang. Maaramid to man nakasakas pagarikan. Saan tayo ito ang sumuko? Kahit mo sawan, nakasagana ka nga mangilaban, di panagayat mo iti anak ko. Nakasagana ka laksidan da, nga anak. Saan laki di nga mailaksid ni Riden iti puso. Ay na isang sangayan nga ayat.
Intulod nakngitlaing ni Reden manon nemi dito'y balay. Pastrek kumamat ngam saan nga nakinahat. Maminsan to. Sa tsak pulos may kari nga sumrek ni kasta ti klase nga balay. Apa nga oras ni simrek imuli ak di balay yo. Inapipiapay. Nakartan. Sige. Aganan ka pa nag-drive mo. Uy. I love you. I love you too. Nga na imatangan ni mama na ito nga panaginarahop kan panagbinisito. Kahit kastaunay ti pong tuto. Ag mauyong ka ni Dros. Dahil siya klase ng lalaki nga nakakurong-kurong. Apaunay ka matin. Saan nilo tayo anti-utek mo? Ususarek ti pusok mo. Nga di mo amot nga ususarin ta utek mo, mangibabain ka. Anak kakakaisunang ang tawid ka nagiti negosyo. Kada ito nga balay. Kalpasanak, as di lang ti klase ng lalaki, iti niya, pagkirelasyonan. Hapaunay ka. Wala niya taramidin niyo, mama. Sa anak asumukukin ka. At ang gadiulom, dagdagi ko niya palayan, tapos niya kas takit may schedule ti kalay sayo kini Bobby. Sige, aramidin niyo. Kinunak manong. Kaya nasa daawak, iti may isang nga malam, manong namin suwang petak dito'y balay, at dadig iti agama, nga babi ken ti aman. Hello, sweetheart. Sweetheart, tarupap. Huh? Ano nga wagan ti sweetheart? Gabataon relasyon ta. Agasawa tanto. Naibagan ta papakin ni mamang mo, noan niya nga petsa. Sumarunong ang bulan. Iti petsa 28. Tsak, makikasari ti kasken ka. Naglikpem ta na, mami. Si kami, nagbalinak to na siya at nasawa. Paraksakin ka. Nagpuwak-puwak. Pacho, nalaingak iti romansa. Tsak, kahit ti kasken ka. Lisyan ti paglang. Manong nimi. Kasla kayat ko yung paki di kita arwatek iti tagon daway. Sino katak lang tinapormek. Yung nag-arwatak matlang ti hangko para maray dikit. Ibaling arumuhan. Iti rumuhan ti salad ko manunemi ang malabsak ti ayan da papa. Da mama ken ti papa ni Bobby. Rose! Umakantay. Yan tayo nalpaskan nga nakasuka. Sabi nga humit nga para balay ti arwatak. May naklayin ko sina, makainumak. Ay, ma'am, Allah, talagang naipilit na ka nga, naipakasarkin ni Sir Bobby. Saan dan tuwag balik inday? Ano tikit mo sawon, ma'am? No talaga nga, ipilit na, kitinsat dan tipetsa. Yung pakik na kit importante nga, gamit ko, kit pumanaw ako dito. Ay, paano mga rod, ma'am? Ingka ka sa radyo sentro, ang apartment ka, isang pet kundi bagi, ini boyfriend ko. Ano? Kurong-kurong, naglalakot natin. Wait, ilan ang tanong? Hinday? Mabit lang, ma'am. Nalamis, una saan? Saan una nga nalamis? Thank you. Hindi mapana kung manong name iti ay da papa. Ay da papa. Papaklam papa. Iyan da mama. Natulagad di kalay sayo. Ito ba nga bulan pet sa 28. Naimpakik matin di kita rawatak mama. Awanak to idireta nga aldaw. Ito kahit po sawan. Siyempre no sana kagtumpal ka na kayo kat laksidan na talaga. Saan ka di? Talaga nga laksidan ka. Ay, abala yan. Saan nga babali nga saan nga matulog ti kalisa. Nitudingan ti petsa. Pinangalanin di kita rawatak at pumahanawak matlaing. Talaga na. Lagit si ulo mo. Anya aramidan nyo, mama.
Ibagagmeten ka na kayo. Sa dinungar ti pamanam, iti sidong ti lalaking ipatpateg ko. Kat ano ti klase nga balay? Tinam na maam nga nga napanakon sa diya mo. Gagangay lang ti balay daw. Ada talong agdan, narami iti kawayan, nagdiding tinipa, nagdatari ti kawayan, nagatib ti panaw. Ay, peturod mo ti kasi diya, nga klase nga balay, nga dead. Uri kas diya lang nga klase na nga balay. Mama, tibag na edak. Nulakin ding, tadi kita kabalay ko, ket ipatpatig ko, ken mangipatpatig kanya. Sa saan yung panit pa nangipagarop mo? Saan ka nga ipatpatig? Saan nak ipatpatig, mama? Gaputa. Amo nga patgan, di ba kayatak? Nga tapagayatam di masur, siyak di masurot. No talagang ipatpatigdak, mama. Di dak isubo, iti pa kay sagbaga. Awan ragsak ko na makiasawak ti lalaki nga saan kumat ng ipatpatig. May ipatag mo to. Saan ko to may ipatag, mama? Kadata sa baling ipatpatag ko. Oran nyo taramidan nyo. Tatangkin ti ulom. Sige. Aramidan nyo ta kahit yung aramidan. Ngim na saan nga kayo sumuko kanyak. Pumanawak. Taan niya tam na maeb. Siyak ti sumuko. Ha! Simbergwensa. Sige, mama. Panawan kayong arudin. Nasdaaw manon nami ni Reden idi makita nak. Rose, siyak. Oh, di ka di bumaba? Tapno sikat mang bagkat ka dati nadagsang nga bag. Ayan di kita arwatak kan na dumagamit ko. Biba ba manon nami inyuli na ti bag sa nagsubli inatibay na nga imuli iti agdan. Sigurado ka? Dadanon ko kami di kita agama iti balay. Kaya talaga nga naitudingan ti petsa panang itikal na isami iti dahi nga babi. So nga nagtalawak. Kabota siyempre, kakayat ko laksidan nak ni mo. Ngayon ti mag-ikalay sa akin ni babi. Rose, nagkamanak. Iti panang ipatak mo kanyak. Iti likodan ti amin. Ipatpatig kami. Kahit no ipatpatig na. Nakasagaan na kakadi. Nga makitulag kanya. No anya di kita na skin nga ramidan. Oo, sige. Sige. Nilanan mo. Nagapay sa kusina. Hanggapay na kan? Hampay. Habagiso. Nang. Ada ni Rose. Agidasar kan. Tamangan tayon. Malakit na ano naman dahil ito yung nga nairanran nga naidasar. Nanang, naimas. Ay, wow. Dahil tarakan ko nga baboy, pinauragak. Kit, adamat imbati ka nga, inutin mi nga, sida editi anak ko. Sida ata nga, naadubo. Agimas nanang. Naimas ti pa nagluto yung miniinday. Ken, naimas gayang ti inabraw. Nga kakumbina ta adubo ay talaga diyan balay kita no adda natin bagat tamat lang magisa at chapsoy tilada ngem hang amoni inday taga braw ko nakumangim hanggay mga kayat ni mamati na braw so nga nagimas Oreno again enjoy ka matlang atano dito iti ayam mo malasang ko una nang Ape kiti nga saan? Naragragsak ti mangan. Uri gagangay lang. Ti makan. No. Agbimpinateg di kita agsasago. Ipatpateg. Ipatpateg ko nila din. Ipatpateg na. Kat amok patsyek. Nga ipatagdak matakas anak yo. Anak. Kit talaga. Alawet. Ituloy tangaro din ti mangan. Nga iso na laing anak ko. Maturog ka itati ko ha. Anda magkandi kudson ng naing pace.
Kinawan ti aircon. Kaya ko pa'y ngawan ti aircon na nang basta laki di may ilokad di tawa kat sumrek ti presko nga angin. Kit talaga awan lakit lamok. Ay awan lamok, sweetheart. Ore may ilokad di tawa. Tanadalos taglawlaw. Ay maguray kaya. Nagkasalid kaya ka di. Wala makikada ka kaniyat. Kahit mo ka di ti kaida nga ba? Ti bakit? Kahit mo ka di makikaida iti bakit? Humod ka ta kayo tagbaling asawak na nang. Siyempre, jagbaling asawak ti kaida. Ngayon diyang kayo pag nagkasar. Damagin nyo Kini Reden no. May ituran na nga umang papasamak ka na kani. Nang sumarsar nun ti kasar. Umuna nga mapadasag, iti umihan iti kasto ti klase na nga pagtaingan uno balay manong. Umuna nga mapadasag tagdigos, tigagangay lang banyo nga natidtid no kompormenta nga agdigosak nga wintako awan shower na. Nagwargwardyaan nak manon nemi ni Reden. Gawan nun may sumut si Mublata nga nagdigos. Ket karay di nga rabi, iti simple lang apapag nga dabasit kudson. Dito'y ko anong naming insuko ti amin ko kiniriden. Sa anak ng babawi, 20 pa nagalumiim ko. Tati mga arakop, inarakop, inagig ko. Numampay, agkurong-kurong laeng, aglaklako, itinateng, kita naragsakak. Nakaragragsak kami. Naitayok-tayok kami. Ditoyak nga grubuat manong naming nga sumrek iti opisina. Kaya't mo asawan, Rose? Agdandan na kayon? Kiniriden? When, ipapilit nga rin ni mama, gasawa kami kini Bobby. Maanusang tigindang tigas dyan lugar? Masaludsod ko man keng Camila. Ano man ti klase ti balayo? Ay, haamat ka di nga kas dyan, sementado mat kat balay mi ngimahanga kas iti balayo. Ket, naragsak kayo. Naragsak kami, kabutak pinatag kami sa pamilya. Yung sana ka naragsak, idisidong ni mama. Nang roon na idibiyangan na ti papusok. Yung naragsaka kita, kalbot at daki sidong, tipatpatag ko, kin mga ipatpatag kanya. Kailan niya tinamnaman, nga rami doon ni mamang mo, dinakantong at umay padot-dot. Mangbayad iti tattao nga, umay manghalakin ka, mangyawid iti balayo. Numayawid dakman. Pumanak mo't lang, subliak tumot lang iniride. Agsubli-subliak. Ay, sus, nga mo kasaan nga ramidan deta ni mama. Kasano ni Bobby? Ape ni Bobby. Kasano namang gulo? Kasano ko ma? Agan-anad ka lang Amang pakidnap na ka. Posibilidad na mapasama deta. So agan-anad ka. Gabi ito yung inted ni Mila nga balaag manong nemi bagak kiniriden. Ani nga tariden mindalimnak nga umay sukonin. Umay nakitulod ti bigat, umay naksukonin ti balim. Tabi ngamin, baka kaming kunak adadakas ka namidan ni Bobby kanya. Uno, mangbayad ti tao nga mangkidnap kanya. Sige, sweetheart. Sige, aramitan ta. Makalawas nga awan ti dakas anapasama. Ngayon iti sumarunong alawas manong nemi sumsumrek kamin iti pagsarkan nga sumrek iti purok dariden iti adda nakasada.
Nakatakder nga lalaki manunemi nga adda ti tenga ti kalsada. Insardin na rin ti kurong-kurong. Malasi man sinada. Ni Bobby. Pare, agpaigid ka kuma. Agpaigid ka magpagam, ha? Inaroon ko, nasumrak ka ano kayo dito. Alag kang karata, babaeng ipatpatag ko. Edad mo kanya. Tanong sa mo nga voluntaryo yung edad mo, at dadakis sa mapasama. Dimsag, nireden, adimsag akmet marong nemi, ket inasit ka. Bobby! Talaga ka di nga. Saan ka kang sumuko? Saan ako sumuko? Nabartag ka. Nabartag ka. Gamamok tararamida. Kas magidam. Ada na isop sa bukil nga paltog idisikat. Manong nemi tinalyaw ko ni Reden ada sinubyanan na iti kurong-kurong. Ada inruar na manong nemi nga landok inpalikod na. Landok sa akin dati inalam, pare. Landok kontra buli. Reden, Bobby, awatim ko man ti kinapod no, Bobby. Mataksang kayo dito nga raramidem. Datal paltog mo, baka no, awan lisensya na. Baka no, may balod ka. Ore may balod ak lakin di, tama maala ka. Ore mabalod ak no, makilabang kayo, gat matay ka nga doa, paltogan ka nga doa. Manong nimi madlaw ko nga ado di kitay. Sumirip-sirip nga tatawag yung bubuteng dang umasadeng. Nagsardeng manong nimi di kitilugan nga arumwar ken sumrek. Na traffic na. No, awan ti nusa mo kayat ti gulo. Ross, sumurot ka voluntaryo kanya. Ano sadya nga nakaparking di kotse. Nusa mo kayat sumurot. Sumurot ka, uno buli, bala ti palto. Saan ka sumurot keng ka? Sige, papatayin na kami. Sige! Anong nemi nasiputak? Asutan ni Bobby ti paltog nang nakaalis to ni Reden nga imasadig. Pinalik na manong nemi ti takyag ni Bobby nga nakaigam iti paltog. Oh! Naibatan ni Bobby manong nemi ti paltog. Ang orin ko mo hanin ni Reden manong nemi ni Bobby nga hanin, gusto nan, orin kat naibatan ng ti paltog. Ang mga numapapatay mo, talagang mapapatay. Hay! Sino ka man? Saan ako butig ka? Hala. Muda ta paltog ko. Paltog mo? O sige, ngalain! Imbato manon namin ni Reden ti paltog. Ano pa rin ti kalsada. Pumanaw kan. No di ka kaya, hindi mo kaya't kapang-pang-uring ka kadot yung alam to. Sarapahain manon namin ni Bobby takyag. Takyag na nga pinang-or ni Reden. Di ka pa nagkude? Ha? Uy! Pumanaw ako! Gusto ko na iti pa nagtartarin ng imadayo. Nalpasan ti drama. Manong nami, naglugang kami kurong-kurong kat intulimin tinagawin. Kasta ka di tinapasamak. Wala nang. Kasanod no arabi doon tumaninda di nga Bobby ti amin. Masapul nga report kami ti polis nito bigat na nang. Tapno may blatter. That just in case nga rami doon tumaninda di ni Bobby. At karapatak nga magidarom kang kuana. Tapno tiliwan ni kiti polis. Dito iti kabut-buteng ko, pasama kan ako. Iso nga, hindi ko nga pailang may singasing ko dito may takit singasing ko kada kayo. Ore no simple laing nga kasar. Basta adam ako nakakasar.
mayat ka kadiros. Makapagkasar kami at ori awan pamalupos tinaganak yung kata hangkamatan na minor. Mayatak nanang. Alam ako ng babi. Mayatak na. Sige. Asikasuan ta nga ron ta, panagkasar tayong tubigan. Na-schedule ti kasar, manam na pinakaamon ni Reden, di kiti barang official, di kiti kabagyan na, panglakayan, o rin os pagmanulag ti mga nakada kami. Siyempre, may ni Mila. Hala, kasto ka dila klase ti kasar. Daw, bali mga pinto pala tagkalasa. Iti simbaan, no, malpas ti problema. Ang mga nusang nga malpas ti problema, friend. Baka, saan nga kayat ni mamang mo ti sumuko? Sambat nga rin nga siyak ti sumuko. Kasi ano nagkasar kami? Tapnaon ton ti maaramidan na nga bawi. Nalpas nga rod manong name ti panangkasar kada kami ti may nga huwes. Napangkam ng aldaw ti may nga restaurant. Amo madla ti dakas ka na pasamak man. Naging ka nga matlaengen piramidan ni Bobby. Natalgad ako nga mapahan nga sisyak mga opisina kastamad ten no aghawid. Intultuloy manunemi ni Bobby. Ni Reden iti panagmula, panagharvest, ken panaglako na. Isa ding munto na ito, ya. Tunog lukat ti klase. Nagbasa ka. Huwag niraping ko tagbasa. Saan kong isa ding? Kagmula ka naglako tinateng. Isa mirak. Ano nga tanong ka? Mga ramit na talipapa. Dita cruising. Di lugar nga ng sadan kadatan ni Bobby. Ano nga talipapa? Sadya Ijay mong i-display na kiti mulam. Produkto ko na kuma. Nga sadya nga bantayan ni nanang no at klasem. Kaya noong klase mo, di sikat magbantay. Una siyak no kasta nga bakasyon. O mayat ka? Sige. Tayo nagtungar ibaga kay ni Kapitan. Kinawad sa lutsudek no king kuka na dyan nga pasyat ti daga. Tao pahag. Kaya na tilakad kong tumatin ti permit ta. Nga agla ko sa jay. No danto makakita kat mayat nga kunan kat mayat. Baka duntut mang tulad kanya kadata. Anong nimigas na nga rin tinapasamak? When? Ano una yan nga ado, di kiti mulmula, ti asawak. Kat di ba nung nami, kat dadadapayin nga agangkat, iti karuba na nga bulmula, tapos adalang may display, iti pwesto na iti talipapa, nga mabantayan dakin nanang na, no kastawang klase ni Reden, kandi awam may tubisina. Aging kawan nung nami nga inawag ko, di mo na nga ayat mi. Kat kastawan tiragsak ko ng padamag kenkwa. Adanto na nakta? Adanto na po ko yun, nanang. Ay, hit na siya at nagasta. Ay na, agad anot ka nga ron, anak. Aging kang itimay sang aldaw, manunemi, bakasyon, iti kusina, tiraprapin ko matitumulong agdalos. Idadalang ko nga ungor ti kotse, nga nagsarding iti samot ti balay. Diyos ko, baka ni Bobby? Siyak tirimuwa, timandag iti agdan manunemi, nakiktutak iti malasing ko. Kotse ni mama? Ni mama ngagpeso? Imulo ka. Abag isumot nga nakandisaag ni mama. Mama? Inwaras na't panagkita na ipangatong ipababa na agitahin ti balay. Sapay, awang ka ti urnong mo tapno padakkelam nga papintasin na nga balay. Mama? Agbasbasa gaya man ni Reden. Wen mama, kinangkura ka, buyong deta no sikog. Sikog mama. Ay, grabe nga di mo malay may pakamukan yak. Nakatangtang ganti ulo nga talaga.
Di ka man lang umay sumarong ka rin, di balay. Di mo man lang umay mat amuan, no? Kumusta mo tin, pinanawam nga ina. Kat, pasensya kayo, mama, no? Saan ko man nga napanunod. Mapingarod ganda kayo. Kat siya ako natin sumuko. Tadi ka mat sumuko. awan ti mayat na sumuko. Natagim siya ako, diyan ko nagpapakumbaba nga sumuko. Sakpayin nga inam, ti sumuko. Nasumuko kayo, kahit mga sawan, ang maawatan yun. Ti desisyon ko, mama. Makita ka naragsak ka, nga ang problema sa nagkasar kay gaya man, sa dapayin, masikog ka pa yan. Ano ba nagor ti maramit ko? May kaya nga ti mamu kayo, iti abalayan niyo. Ang kading iso na ejay. Nagkaputi likod. Ay, aman. Nanang. Abay, abalayan nyo ni mama. Ay, ma'am. Ay, abalayan ko na nga, ma'am. Patasin naman beso abalayan. Agor ka mang betami. Ay, okay lang, no. Naman tiinig ikamam di tao, no. Korek lang makaluwa ng nimitiragsak ko, di makita ti pa nagbeso-beso di kita kabalayan. Sa dinong artean, dala diyang artean. Kung kayo mama, tapok kawak. Nanang, nakay mo lang ti mang pukaw keng kuwanan. Reden! May kawalan ti anak! Reden! At ayong amintihan na. Tumadamahan na nga as-asikoso na gidimulan na. Nukas to yung amin nga oras, nukas na nga bakasyon awang klase na, kit talagang jibangkag tayo. Tapos tawang din nga titry ni Reden, manong na yun. Apay? Ni mama? Mama. Apay nga, ma'am. M-A-A-M. Diba? Kasi di ma'am. Ikapay nga. Hamoy pa ni letter A, hindi ay akal pa sa di mo uding M. Tapos magbalik nga, mama. Mama. Dadamang madahat, ginara ko panak. Agaman, mama, gamang kamita. Agamang kayo, tasyak ti simoko. Tadi kayo maore nga sumuko, taore ko may kayo diwaling nga na, pakawanan nakam ko mama, kaso-kaso. Iti mala maore, isok siya kung di maya. Inasiyat nga rin mama, umuli tayo, itinanong mga balay mo. Makauliak nga ta. So, saruan niya mama, ay, saan nga mabaling? Bas nagtutulag tayo. Ang kasara kayo tumatla sa simbahan, kaya dito nga balay, taapay abalayan, kahit mo kading ang talinda kastoy. At the sentimental value na kanyak dito nga balayan. Kastoy nga latan. Ang talinda kastoy nga balay, empty abay na, git mga ramid kayo matan at sementado nga balay. Hamin mata ko balayan. Kadadawat kwartayo mo siguro. Hindi gatangin yun, tapos nagkastagit akong problema. Tumulong at tumanuman. Gaman kami, mama. Hante nga ro din na may bayagan, mama, kadaldawan. Iring pas na yung tistorya. Takas dan tumatlat, iring pas na. Isusuko. Simuko ni mama manong name. Sana nga nauray nga siyak ti simuko, taore ko mga siyak ti sumuko. Alagang nga saan kong isuko. Gabuta, hanak nga rin nagtungpal kang kuwana, tadi pagayatan ti pusok. Kayan pakaragsakak ti tinungpal ko. Narumbeng launay, ani mama ti sumuko. Inagdama manong nemi, nagaramid kami, iti bukod mi rak kalabalay, ngayon nagtalin na iti adda talong agdan na nga balay, apal palagdaan ni, no dadto manong, sadya kami nga maturog, no mailiw kami, ang nakalukat ti tawak at sumrek ti presko nga angin. Kaaduan na manong nemi, nga di dito yung daan nga balay, isot nakaaramidan, dagiti talong at nakbi. Ni Bobby manong nemi, nagbalbali mo't idin, inawat nan di pa nakapain na, kat nakasarak mo't lang ti babay, nga naikari aparaking kuwan. Ni mama manong nemi, sasarong karan ng mitlata, sadyay dakgalabalay, nga adamot pa lang sadya ni Inday. Manong,
Di kaya amiga na kada amigo na. Di masansan nga pumasyarmat kang kuha na sa jay. Nga sa jay pa ko ti pagmamadjungan naman. Dahil nga rin, di ba kasalita, kaya tiyagyaman naklauna iti anus mo nga ng ornos, kalpasangan nakinsen keng kadito Italiana. Sabi ko maman ng name it adawat na ibatik nga adal, liwiliwak at pagsarmingan ti biyag, kadagiripadak ka nagbuya ka nagdengeg, more power to your program, and God bless. Tuwing nga rin, agyaman nga pagaya mo, Rose.